Hey folks, this is the unboxing of the PHX Stratocaster from Lazada. I want puppet. I want the puppet. You want to pop it? Yes. You can pop it. Okay. Tapos na. Nakuha na yung bubble wrap. So, ito namang box ang ating i-unwrap. Okay. Alright. Okay. Ang daming daming dust. Okay lang 'yun. Kasi andito yung wrap, strap, guitar strap. Freebie to. Tapos andito yung freebie na cord. Siguro sa malls mga 50 pesos lang to. Tapos meron siyang whammy bar. Okay. Nicely wrapped naman. Meron siyang manual. From Brazil to. So, ito. Hindi maintindihan. Puro siya Brazilian. French yata yung Brazilian. Broken French. Hindi maintindihan yun. Okay, ito yung gig bag nya. Tapos let's open the guitar. Wow, nicely wrapped. Oh, headstock pa lang, ang ganda na. Wow, ang ganda niya. Grabe, ang ganda. Tingnan nyo naman. Dami yung dust particles. Sa bodega siguro to ng Jolly Music. Pero mabait yung mga tao sa Jolly Music. Pag chinat mo, nagre-reply sila, tapos magalang sila. Tingnan nyo naman yung bolt on siya
Yun yung plate niya. May logo ng Phoenix. Tapos string through siya. Tingnan nyo yung quality. Ang ganda ng quality. Yung neck, ang galing-galing. Tingnan nyo naman. Tapos may bigat siya na parang Stratocaster talaga. Parang Fender talaga. Kasi may Fender ako noon, yung MIJ 1986. Ganito rin kabigat. At i-compare ko siya sa yung Ibanez Joe Satriani ko. Competitive siya. Okay siya. Hindi sila magkatulad, hindi sila ka-level, pero competitive to. 5,000 lang, dala na shipping. So galing talaga. At sa reviews nito, makita nyo sa YouTube, sa ibang channels, ganda talaga ng tunog, yung tone. So there you go guys. Maka-order na kayo ng PHX Stratocaster sa Lazada. So dala shipping 5,082 pesos lang yung nabayaran ko. So thank you for watching and have a good one.